Hi guys! Welcome sa Sip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on inverse functions. No? Sa previous two videos, pinag-aralan natin yung mga different basic concepts ng inverse functions. No? Sabi natin, pag meron tayong function na may mga ordered pairs, pag binaliktad natin yung mga ordered pairs na yan and nagkataon na function yung result, ang mangyayari ay yung function na yan ay inverse siya ng original function. So gaya sa nangyari dito, pinaliktad natin yung ordered pairs. So nangyari ay since function naman ito, ang resulting function ay inverse siya nito. Isa pa is yung mapping ng coordinates o yung pairs. Since function ito, syempre pwede natin siyang i-consider as coordinates. Yung 2 to 6, pag in-apply natin yung f, at in-apply natin yung inverse ng function, babalik siya doon sa input, sa original input ng yung unang function natin. So yung 2 to 6, for example, in-apply natin yung f sa 2, ang mangyayari, magpupunta siya sa 6, and pag in-apply natin yung f inverse sa 6, babalik siya doon sa 2. So yan yung mga characteristics ng yan yung mga ilan sa mga characteristics ng inverse functions. Now, of course, alam ko na excited na kayo dun sa pagkuha ng inverse function na may equation. Siyempre, hindi naman tayo ordered pair palagi. In fact, pag binigyan tayo ng function, mas madalas na yung binibigay sa atin is yung equation. So, paano natin kukunin yung equation ng inverse function? For example, given a particular function. Now, para makuha natin yung equation, pwede natin siyang tignan as coordinates, di ba? Pwede natin tignan yung kanilang mga pairs, ng ordered pairs, relationship ng ordered pairs. So, actually, the equation for the function f is equal to x plus 4. So, I think nakikita niyo naman na nag-add tayo ng 4 dito, di ba? Every time. So, 2 plus 4 is 6. Negative 4 plus 4 is 0. 9 plus 4 is 13. Tsaka negative 3 plus 4 is equal to 1. Diba? So, if we can pwede nating yung ordered pair na ito, pwede natin siyang gawing x f of x. This is x. This is x here and this is f of x. Ang nangyari, pinaliktad natin siya. So, naging f of x na ito. Tsaka ito na yung naging x. Ito na yung naging x natin. So, pinaliktad natin. Obvious naman, di ba? Now, para mas madali tayo mag-solve, remember, we are looking for the equation of f. Hindi natin alam kung ano yung equation ng we're looking for f inverse of x. Yun ang hinahanap natin. I think intuitively malalaman niyo na kung ano, pero kailangan natin yung pinaka-general steps, yung mga steps na pwedeng gawin para ma-solve natin yung equation ng f inverse. Ito madali lang kasi x plus 4 lang siya. Mas madaling isolve dito. Pero kung complicated na, paano yung gagawin natin? Tingnan natin yung relationship ng x at saka f of x. O kaya para mas madali, gawin na muna natin y ito. Para mas madaling tingnan. xy tapos ito magiging yx siya. yx. Okay? So kung makikita nyo yung xy at yx, alam natin that the equation of the function, the original function is y equals x plus 4. Of course, alam natin na i-note natin na y equals f of x. Okay, so ano naman yung equation dito? Remember, ito yung ating input, tsaka ito yung ating output. Di ba ito yung output natin? So, kung ipaparallel natin yung equation, dapat yung output natin dito is x. X siya in terms of y.
So, paano natin nakukuha yung x from 6? Yung 6 nagiging 2, yung 0 naging 4, yung 30 naging 9. Anong ginawa natin? Nag-minus tayo, di ba? Nag-minus tayo ng 4. Which is the inverse of plus 4, di ba? It makes sense, di ba? So, meaning x equals, anong ginawa natin sa value ng y dito? Nag-minus 4 tayo, di ba? Siguro mas maganda green ito, no? X equals y minus 4. Pero paano yung transition? Anong ginawa natin? Paano naging y equals x plus 4, naging x equals y minus 4? We solved for x here, di ba, in terms of y. So, solve x in terms of y. Solve for x. Di ba? So, kung nandito tayo galing sa x minus 4, so y equals x minus 4. X plus 4. Meaning, we subtract 4 from both sides, y minus 4 equals x. Diba? So, x equals y minus 4. So, we solve for x. Actually, para tayo napunta dito. Pero in reality, kung i-disregard muna natin to at titignan natin to as a function. Actually, ang input natin dito ay 6, di ba? So, actually, ito talaga yung, sa bagong function na f inverse, ito talaga yung x natin, ito yung y natin. Meaning, ano mangyayari sa ano na to? Sa equation na to? Baliktad, di ba? Ito yung y, ito yung x. So, this time, pagpapalitin na natin siya, ito yung x, ito yung y. So, 6, 0, 13, 1, 2, negative 4, 9. Tapos ito ay negative 3. So actually, this is already y equals x minus 4. We solve for y dito, di ba? So ano naman, ano ginawa natin dito? We replace x with y and y with x. Okay, ito na yung f inverse, no? Pero, since yung pangalan ng function natin ay f inverse, papalitan lang ngayon natin ito ng f inverse of x. Kaya siya naging x minus 4. Okay, summarize natin. Una, yung f of x, pinalitan natin ng y para madali siyang i-solve. Pangalawa, we solve for x in terms of y. Kaya nakuha natin yung x plus y minus 4. And then, pangatlo, we replaced x with y. Then, pinalitan natin yung y with x. And then, pinalitan natin yung y ng f prime of x. Sorry, not f prime of x, but f inverse of x. Pero nakikita ko kasi ito yung naisip ko prime. Sa ibang basa din. Ano. Now, just to summarize, ito actually yung ginawa natin. Ano lang pagkakaiba nito? Ang pagkakaiba is inuna natin yung replace. Ginawa natin itong number 2. So, una, ni-replace natin. Ito yung number 1 natin. Replace f of x with y. Ito yun. Ito yung number 1 natin. Pangalawa, replace every x with a y and replace every y with x. Ito yung number 2 natin. Anong sunod niya? Then solve for y from step 2. Ito kasi solve for x kasi hindi pa natin pinagpalit. So nung pinagpalit na natin siya, we didn't solve. Pagpapalitin natin yung variable, hindi na solve for x kasi pinalitan na natin siya. Magiging solve for y na siya. No? Tapos lastly, replace y with f inverse of x. So, ito yung ginawa natin. Ito yung usually makikita nyo sa libro ito. Mas madali kasi pag na-replace nyo kaagad. Pag nakita nyo na yung equation. Okay, so,
I-summarize lang natin yung ginawa natin sa previous discussion, no? A while ago. Nag-start tayo sa f of x equals x plus 4. No? Sundin natin na to. Sundin na natin yung steps. Number 1, nag-start tayo sa f of x. F of x equals, yung given natin, x plus 4. So, sundan na natin to. Replace f of x with y. So, step 1, replace f of x with y. So, y equals x plus 4. Number 2, replace every x with a y and replace every y with an x. So, y replaced with an x and x replaced with a y. Number 3, solve for y from the equation in step 2. So, solve for y. Kailangan y matitira sa isang side. So, magiging y equals x minus 4. Kasi magma-minus 4 ako dito, magma-minus 4 ako dito. Bali, x minus 4 equals y. Pinagpalit ko lang sila ng pwesto. Pag equality naman, kahit saan naman yan. Pero since usually ito yung nakikita natin sa books, ito na lang yung y palagi nasa kaliwa natin. But either way, okay naman yan. Tama naman. And step 4, replace y with f. Ayaw. Makakoperan siya. Number 4, replace y with f inverse of x. So, f inverse of x is equal to x minus 4. Okay, so yung mga steps kanina na pinaliwanag ko ng mahaba, ito na yun. Doon yun ang galing. Okay, so of course, you can still follow the previous step kasi yung step na yun ay parang nahuli yata ito. No? But this is easier, I think, kaya nilagay sa mga books. Okay, sana ay naintindihan nyo itong ating tutorial. Sana nakatulong sa inyo. And nakikita nyo no, yung pagkakaiba ng sipnayan sa ibang channel. Sa sipnayan, hindi lang natin binibigay yung steps. No? Kasi pwede ko naman ito ibigay. No? Pero saan siya nanggaling? Sa sipnayan, pinapaliwanag natin kung saan nanggaling yung mga steps. Para makita nyo yung connections no? Between and among the different concepts in mathematics. Okay, so gusto kayong i-invite sa ating YouTube channel, youtube.com/user/9ph. Mag-subscribe ka na kasi dami nating i-upload pa. And of course, our Facebook page, facebook.com/9ph. At syempre sa website natin, sip9.com. See you!